Okay, welcome back ulit sa ating channel mga ka-EDC. So, meron na naman tayo isang review tungkol naman dito sa isang uri ng tactical flashlight na nabili ko sa isang online shopping. Okay. So, simulan natin. So, ito yung isang uri ng flashlight or tactical flashlight na merong 5 modes. Isang high, medium, low, strobe, saka SOS. Yan. Tapos meron pa siyang zoom. Yan. Ito. So yung zooming niya napipihit. Yan. Okay. So yan. Tapos meron siyang clip. Then ito yung push button niya sa likod. Tapos meron siyang strap. Yan. Tapos yung ito yan. Yan yung bulb niya. Okay. So, yung battery type niya is 18650. So, isa lang. Ito. Okay. Tapos, meron siyang batawag dito, spacer. Ayan. So, para hindi maging maalog yung battery pag nandito. Okay. So, meron siyang goma rito. Para dito sa yung support din sa clip. Okay. And, buksan natin. Oops. Yun. So, ito yung magnifying lens din. Tapos, ayan. So, dito lang ako medyo nadismaya kasi sobrang liit ng bulb. Saka medyo mahina. Yun. Akala ko kasi laki nung sa yung isang tactical flashlight na XML na T6. Pero hindi. Mas maliit. Okay. So, doon ako na-dismaya. Tapos, yun. Ayan, meron siyang bulitas. Saka yung spring. Ito yung tumutunog. Tumutunog pag inikot natin yung zooming. Oops. Ayan. So, ito. Ayan. So, ito yun. Tapos, yan yung bulb niya. Yung sobrang liit na bulb. So, mahina. Okay. Ayan. So, pag nag-zooming yan, ganyan siya. So, pag iniikot mo yung zooming, umaangat to, gumaganyan. Okay. So, yun yung wire niya. So, tapos, natin natin. Yan, meron siyang spring para dun sa ground or sa negative. Okay, dito makita nyo yan. Sa negative niya. Okay, para magkakaroon ng contact. So, ito sa body. Ganyan. Ayan. Tapos ito, saka ito nakakadismaya rin kasi plastic. Hindi siya pure aluminum or stainless yung body. So, meron siyang halong plastic. Ito. So, pero ito, the rest, puro aluminum na. Saka medyo manipis yung aluminum. Medyo manipis ng konti. Saka yung, lalo na yung belt clip. Ayan, nipis din, oh. Manipis din yung pagkakagawa. Okay. So, ano pa? So, ito yung driver niya. Yan. Yan yung driver niya. So, konti lang yung parts ng electronics. Yan. So, kasi maliit lang naman yung bombe. So, mahina lang yung wattage niya. So, ang bala ko dito, yung pinagpalitan ko ng bulb dun sa ginawa kong RGB W white na flashlight, ililipat ko rito. Kaso yung driver niya, yung diameter ng driver hindi sakto rito kasi mas maliit yun. Ito, nasa 19 to 20 mm yung diameter ng driver circuit. Yung nando sa isa 17 mm, kaya hindi pwede.
So ang gagawin ko, yung bumbilya, sakto naman yun dito, 17mm. Bibili na lang muna ako ng driver na one mode na bibilin ko na kapares ng diameter nito. Okay, so yun, para medyo magmukhang maganda yung flashlight, papalitan natin bumbilya. Okay, so balik na natin. So, nakita nyo na, so wala ba akong nakaligtaan. So yun, advice ko lang sa bibili ng ganitong uri ng tactical flashlight, so I advise na wag na, kasi madidismaya lang kayo sa pag na dumating sa inyo, madidismaya lang kayo sa itsura or sa kalidad ng tactical flashlight. So yun, okay, so balik na natin. So sa pagbalik niyan, try muna natin yung spring. Yan, may hole siya dito, spring. Tapos yung bulitas. Yan. So lumalagotok. Okay yan. So ayan, maangat. Yan. So yun, sana nabigyan ko kayo ng magandang review tungkol sa tactical flashlight na to. So maraming salamat, at huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe, and pindutin mo na rin yung notification bell para sa mga susunod ko pang mga review sa mga EDC. So maraming salamat po mga ka-EDC, Mr. D Tactical and DIY Vlog. Salamat po.